Happy Thanksgiving! Today, gagawa ako ng graham. So today, meron kaming kainan later. Lagi kong ginagawa is yung natatanging alam ko lang na gawin, which is yung refrigerated cake, or alam natin siya as graham cake. So, dito sa States, of course, medyo iba yung ingredients ko, pero the same pa rin. Syempre, meron akong Nestle cream. Mas maraming Nestle cream, mas masarap. Meron akong sliced peach na Del Monte. Syempre, you can use mango, may fresh mango tayo. Saka, yung mga fruit salad na cans, pwede rin. Condensed milk. Ito, generic lang to. Ay, hindi ko alam kung generic to. Graham crackers. Ito, very generic din to. Nung una, bumibili pa ako nung Filipino na Graham cracker. Hindi ko alam na may Graham cracker palang mga generic dito. So, ito. And then, lalagyan. So, ipe-prepare natin silang lahat before tayo mag-start mag-layer. Kaya Graham cake yung talagang na-master ko na dito. Kasi, nung una akong dumating dito, gumawa ako ng Graham cake. Parang lahat ng mga ka-work ko na hindi Pilipino, parang wow, na-amaze sila sa Graham cake kasi parang first time lang nila nakatikim nun. Hindi ko alam na hindi pala uso dito yun. Uso lang pala sa Pilipinas. So, kapag may mga gathering, lagi ko na siyang ginagawa. Isang box ng Graham crackers dito, meron siyang 3 ganito. Ang maganda sa kanya, mabilis siya madurog. Ginagawa ko, biniblend ko siya para, kasi diba sa Philippines meron tayo ng durog na. Dito dinadurog ko pa. Pero, yung other box ko, iiwan ko lang siya na buo. Kasi parang ito yung foundation eh. Kung may ninja kayo, pwede nyo gamitin. Ito, normal na blender lang. Nag-work naman siya kahit pa paano. Pinagtsatsagaan ko lang. So, may graham na. Sunod natin yung pinaka-cream niya. So, usually, it's 4 creams is to 1 condensed. So, lalagay natin siya lahat sa bowl. So, meron ako mga peaches. Ang gagawin ko, i-slice ko siya ng very thin slice. Kasi kapag hindi ko ginawa yun, it's gonna be bulky. So, lahat ng ingredients natin ready na. So, we will start to layer na.
paggawa ko ng graham. Sana nagustuhan nyo and sana magustuhan din ng mga kakain later. Yun lang. Bye-bye!